Hello mga kapintao, welcome back sa ating channel. Ang gagawin natin ay magtitimpla tayo ng ating wood stain gamit yung ating mga oil tinting color at paint thinner. Meron tayong ditong yellow ochre at kung walang yellow ochre, maaari yung Hansa yellow, lamp black at burnt amber. Ang una nating ilalagay yung ating burnt amber, depende sa ilalagay nating burnt amber kung gaano karami yung papahiran natin. At isusunod natin yung ating Hansa yellow at ihuhuli natin yung ating lamp black. Unti-unti lang yung ating paglalagay na sa ganun ay hindi tayo sumobra. At kung kayo naman ay nahihirapan sa pagtitimpla ng ating mga oil tinting color, maaari tayong gumamit ng ating mga oil wood stain. At maaari din natin itong i-adjust gamit yung ating mga oil tinting color. Kung nakukulangan kayo sa kulay ng ating oil wood stain, maaari nyo itong haluan ng kahit na ng oil tinting color. Depende sa gusto nyong kulay. Matapos natin matimpla yung ating oil wood stain, maaari natin itong ipahid direkta dito sa ating epoxy primer. Bali yung ating cabinet ay nakagayak na at nalagyan na rin natin ito ng epoxy primer. Bali hinantay natin matuyo yung ating epoxy primer ng isang araw at maaari na natin itong pahiran ng ating oil wood stain. So bali sa pagdi-design ng inyong mga husby, depende na lang sa inyo kung paano nyo ito lalagyan ng design. At maaari kayong gumamit ng paintbrush, basahan o yung ating graining tools. Madali lang naman yung pag-husby mga kapinta. Kung nahihirapan kayo, maaari kayong magsimula sa ating basahan o kaya yung ating graining tools. Nang sa ganun ay hindi kayo masyadong mahirapan. May design na kasi kaagad yung ating graining tools kapag ka ito ay ginamit natin. Pero kung madalas mo naman ginagawa yung ganitong trabaho, madali mo na lang itong makukuha mga kapinta. Pagkatapos natin malagyan ng design yung ating cabinet, magtitimpla naman tayo ng ating lacquer sanding sealer. Kahit anong brand, ang halo natin dito ay 70-30. 70% ng ating lacquer sanding sealer, 25-30% ng ating acrylic thinner. At i-apply natin ito ng isa hanggang tatlong patong at maghihintay lang tayo ng 15-25 minutes na pagitan sa bawat pagpatong ng ating sealer. Makalipas yung 15 to 25 minutes sa ating sealer, papahiran natin ito muli nung parehas na ginamit nating stain kanina. Nang sa ganun ay makuha natin yung gusto nating kulay. At maghihintay lang tayo ng isang oras at maaari na natin itong patungan muli ng ating sealer ng isa hanggang dalawang patong at maaari na tayong mag top coat.